So what's up? Good morning mga ka-idol. So ang video natin ngayon ay going charity tayo ngayon mga ka-idol. So pupunta tayo ng Binmalay mga ka-idol. So ito nga, palis na tayo ng bahay, no? Kararating lang natin kanina. Nagpahinga lang tayo ng mga 20 minutes. Sasaglit lang tayo dun sa may charity. Saka binabating ko nga pala si Kram. Happy birthday sa ating kasamahan sa Team Paakar. Yo, shout out. So papasok na tayo ng bayan ng Bugalyon mga ka-idol. Sir, oh. Sir. Wow. May patay. Traffics. Wait. Hindi naman tayo makaabante doon. May 7-Eleven na rin dito. Tagal to. Traffic. Wait lang. Okay na, single naman tayo eh. Grabe. Naging 1 oras yung biyahe dito.
kaya yun? Magic? Sinasabi nila. Saan yun? Evacuation? Saan yung mga yun? Saan yun? Diyan ba? Yun, shoutout to. Saan? Dito? Yun, shoutout sa mga marshal natin, no? Thank you. Saan ba? Saan dito? Dito? Magpa-park. Ayun. Dito siguro tayo magpa-park, no? Yan, no? Shoutout to. Ano? Vlogger, tanda kami dyan. Ah? So, andito na nga tayo mga ka-idol, no? Si ma'am. Ah? So, doon tayo pupunta mga ka-idol, no? So, what's up guys, no? So, andito na tayo sa may Binmaloy Evacuation Center mga ka-idol, no? Ayun. So, andito sina Ago, yung mga vlogger na mga sikat dito sa Pangasinan mga ka-idol. Shoutout na lang sa kanila mga ka-idol. Ayun si Sir Rat. So Maknan. Hoy! Galing. Ito yung idol kong vlogger eh. Ano yung nanalo mo? Nanalo ka ng... Sphinx. Oh, yun. Oo. Eh, regalo mo din. Yung mga kasama natin mga ayun o, mga namin natin. Lagi natin nakikita si Mamo. Wow! Okay, thank you very much. Next na. Wala ka talaga kami ibang makakakulang kundi ang kanilang team kami. Uubusin nila na tingin lang naman. September 17. Sige po. So, Ito, pauwi na nga tayo mga ka-idol, no? So, balik ulit tayo ng Aguilar mga ka-idol.
Yun oh. Shout out. Rat-rat yung naka R150 oh. So yun nga, shoutout sa mga kasamahan nating riders sa Pangasinan Motovloggers. Yun, shoutout sa mga pumunta sa event ngayong araw mga ka-idol. So andun pala yung mga vloggers ng Pangasinan na katulad natin mga ka-idol. Ito nga, pauwi na tayo sa tinging bahay mga ka-idol. Kailangan din natin magpahinga ng kaunti. Kasi galing tayong trabaho, sumaglit lang tayo. So dito ko na tatapusin tong ating vlog ngayong araw mga ka-idol. Ingat tayo lagi. Ride safe. Peace out.